I'm going to put 1 kilo of ground pork. No? You can also use ground beef. You can also use ground chicken. Kung ano ang mas economical lalo ngayon, di ba? Nagmamahal na naman ang karne. O sana all nagmamahal, di ba? Ang karne ay consistent na nagmamahal. And then we simmer it for around 10 to 15 minutes. Eh, luto na po yan. Ba't kailangan pang i-simmer? Para yung flavors ay mag-develop. O, di ba? Ganun talaga. Things, relationships, it takes time to develop. Kaya dapat maghintay ka. O, di ba? So, 15 minutes lang naman. Okay, it's just the perfect thickness, you will see. Pag daw nako-cover niya yung likod ng iyong spoon. And, ayan, makikita mo, oh, nagsistay yung line. Dapat talaga nagsistay. Hindi dapat nang iiwan. O, di ba? Whether sa sauce or in life. What you can put here is you can put chicharon on top. Masyadong deadly, di ba? Alam mo yun? Ito yung medyo hindi ganun ka-healthy, pero nakakapagpasaya. Di ba? Aminin na natin, may mga ganung bagay eh. Nasasabihin ako, baka ma-high blood ka. Pero yung konti lang naman ang kakainin mo or tama lang. And it's food for the soul. It makes us happy. So parang minsan parang samahan lang yan, parang relationship lang. Some people will tell you, oh, you know, it's not good for you. But deep inside, you know that it makes you happy. So, go ka lang ng go. Di ba? Kung saan ka masaya. Hindi ako mapapahiya. At magkakaroon pa yan ng part 2, part 3, and the road to forever. O, di ba? So this is chocolate lava cake, or you can also call it, ito mas sosyal, tinatawag na ako ng oven, chocolate fondant cake, or also self-saucing chocolate cake. Ito yung chocolate cake na hindi mo kailangan lagyan ng icing because pag in-slice mo siya, manggagaling sa gitna. Galing sa loob. Tagos ang icing. So let's start. Pwede ka din gumamit ng air fryer, pwede ka din gumamit ng oven toaster lang. No problem. Just set it in a very high, pinakamainit na temperature because you want the outside of the cake, the top and the bottom, to cook kaagad-agad while leaving the inside runny. Kaya pagka hiniwa mo, umaagos ang pagmamahal, ang chocolate galing sa gitna ng cake. So you get a gold kutsara, and then the moment of truth, it has to be beautiful inside and out. Diba? So, ayan. Self-saucing chocolate cake or chocolate fondant. A beautiful dessert is not only beautiful on the outside, not only beautiful on its name, but also beautiful on the inside, and kailangan maganda ang kanyang texture, temperature, and everything. Ang dami kong sinabi, di ba? Parang pang beauty contest. And straight English yung una doon, ha? This is easy pandesal. Ay, ang simple naman po niyan. Hindi po, because this is a classic bread, a classic recipe. Pagka-classic, hindi nawawala sa uso, and palagi mong tatangkilikin, may forever na naman dito sa recipe na ito. Ang unang tanong dyan ay, may itlog po, hindi po ba nagpapamahal yan sa recipe? Nagpapamahal talaga siya, pero, no? Tatagal naman ang pagmamahal nitong recipe na to dahil ang itlog nagpapalambot po ng tinapay. First is, you have to combine all the ingredients in the mixing bowl. Hindi mo nga kailangan ng mixer. You can mix it manually. Pero, alam ko, may magtatanong na agad sa inyo, hindi nyo pa nakikita yung paggawa ng recipe. Bakit po ganon, chef?
ginawa ko na po ang lahat. O, di ba? Para lang tayong reality show na ginawa mo na ang lahat. You want a dough na ganito. Medyo malambot-lambot. Hindi ka nasa-stress. Pero talagang nakakapagod to. Sasakit talaga yung mga braso mo dahil magninid ka for 12 to 15 minutes. No? May mga bagay talaga na mapapagod ka, mahihirapan ka. Pero at the end of the pagod, masaya ka naman, di ba? And yun ang importante. So parang yung paghahalo lang yan ng tinapay. Pero syempre, pag nakita ka ng asawa mong napapagod, and ayaw ka talaga niyang mapagod, magpabili ka ng mixer. Ayan. Ay, kakulay pa ng kusina ko, so talagang tinatawag niya ako. So this is the Tajin. Takip po ito, hindi po siya sombrero. Takip. Stainless steel and tool gadget set. Parang tinatawag ako nito. Pero parang ayaw ko lumingon. Ano ba? Ang ganda daw, kumpleto. Ba't ba parang hinihikayat mo ko? Pero ang ganda talaga niya, no? Magkano ba yan? Baka naman hindi ko kaya yan. Naku, walang nakalagay na presyo. Nakakaba yung mga ganon. Pero ang gusto ko sa kanya, mabigat siya. Di ba? When you're cooking, maganda yung may kapit. O di ba? In cooking, in relationship, maganda yung mahigpit ang kapit. So this one, mukhang mahigpit ang kapit nito habang nagluluto ako. Oh, Sangyup Station. O di ba? Hindi ka na mahihirapan kung naisip mo magsasangyup ka, nandito na lahat ng kailangan mo. Maganda yung ganon, di ba? Nasa harap mo na lahat ng kailangan mo. Hindi ka na pahihirapan. Cherry tomatoes. Pinipili ko lang yung hindi pa masyadong hinog na hinog, no? Para pag kailangan ko na siya, ready na siya. Ang galing, di ba? Ganon talaga dapat. Pag kailangan mo na, ready na siya. At kailangan, ready ka na rin. Ate, ang hinahanap ko, yung pampaswerte sa love life, meron ba? Ah, nasan yun? Nasan? Ah, ayan. Enhance po ng love life. So, ito daw, rose quartz is pang-enhance ng love life. Meron bang necklace nito para mas mukha, mas effective? O, diba? Rose quartz. Magkano naman yung ganito? Yan po nasa 2.8. Ay, 2.8. 2.8 to. Ito po nasa stone po siya. Ah, ganun. 2.8. 2.8 pala to. So, pagka hindi sinwerte sa love life, ate, pwedeng ibalik yan. Pwedeng ibalik. May warranty. Ang pipiliin ko na lang yung pink. Pink. Ay, oh, di ba? Love and relationship. So fresh. Magkano po ito? 100 lang. 100. May tawad ba? Wala. Hindi sila nagpapatawad. Buti pa ako, kuya, pinatawad ko yung ex ko. Bakit hindi kayo nagpapatawad? Ang ganda ng kalamansi. Itong kalamansi, kuya, saan galing? Ito lang po, natin lang po. Bakit sa palengke namin ang liliit ng kalamansi? Sa amin po, pili. At po. pinipili, ganun talaga dapat. In life, matuto kang mamili. So feeling special ako everyday, char. Kaya ngayon, gumawa tayo or magluto tayo ng lechon kawali, no? Marami sa inyo nagre-request nito and napakadali lang gawin itong recipe. Paghihintayin ka lang niya, 'di ba? Pero yung paghihintay na yan, no, fruitful yan because it will surely make the skin extra crunchy and the inside extra moist and juicy. So simulan natin. Pwede mo siyang i-freezer and then from the freezer, ibato mo lang sa mainit na mantika. Ilalagay ko yan dito sa aking simmering water. Ayan, pila mo lang siya. Bakit ba hindi ko siya gamitan ng tong? Diba? Pinapahirapan ko yung sarili ko. May mga oras talagang pinapahirapan natin ang mga sarili natin. Diba? Bakit ganun tayo? And hindi masyado namimilansik. But I would still recommend na gumamit ka ng mahabang tong para lang just in case, di ba, minsan may natrap na konting moisture, biglang mamimilansek o para safe ka. O, di ba? Lumayo ka ng konti.
huwag kang masyadong malapit, no? Pag ang sitwasyon ay ganyan, hindi ka masyadong sigurado sa sitwasyon, medyo dumistansya ka, o di ba? Para safe ka. Ganun yon. In life and when cooking lechon kawali, sundin mo yung tip na yon. Sift it 3 times. Okay? Consider mo na lang parang exercise na din yan. O, di ba? 3 times. Chef, pwede po bang 4 times? Kasi favorite number ko po yung 4 anniversary po namin yun. Ay, kung saan ka masaya? Ay, paano po yan? Yung anniversary namin is 5. O, edi 5 times kung saan ka masaya. Baka naman 31 ang anniversary nyo. Bago pa matapos yung chiffon mo, pagod ka na. Okay na yan. Hanggang 3 ka na lang. Plus 1. O, 31 din yon. Mix it. Medium speed. Okay? Huwag kang lalagpas sa medium kahit na nagmamadali ka. You want to keep the mixer speed na ganyan lang, neutral. Huwag mong mamadaliin. Bakit po? Kasi pag minadali mo siya, lahat ng bagay na minamadali, hindi pang matagalan yan. Okay? So, ganito lang kasi kasimple yan. The explanation is this. Haluan natin ng konting hugot. Magkaibang personalities sila. This one is different. Makikita mo mabigat. This one is also different. Very light. Paano mo sila mapagsasama? So first, you need to use a technique called lightening or tempering. Ibig sabihin, ipakilala mo muna siya carefully. Maglagay ka muna ng konti. Yan. So, pagka magkakilala na sila, compatible na, you see, nag-lighten na din to. So, nag-adjust na siya. 'Di ba? From heavy, nag-lighten na din siya ng konti. Ganun kasi sa buhay, 'di ba? Kailangan nag-a-adjust tayo. We need to make compromises para happy and well-blended tayong lahat. O 'di ba nakaka-relate kayong mabuti diyan? Parang chiffon lang. And then tsaka mo na ilagay lahat dahil compatible na sila. Ayan ang pagkakamali ko. Naging generous na naman ako sa simula. Kailangan ang pagiging generous mo hanggang dulo. Hindi lang sa simula. O kaya yan, ang cake batter ko is nakawawa yung dulo. Kailangan consistent. Para naman pong andali nung ikaw, chef, nung kami, nagkatapon-tapon na po. You know, it takes practice. Kailangan talaga mag-practice. Kaya aaminin ko sa inyo, di ba? Ang dami ko ding nasayang na crepe nung nagpa-practice ako. Ganun talaga. No? Huwag kang masyadong atat na unang gawa mo palang perfect na hindi ganon. Parang relasyon lang yan. Sa simula, tinatansya mo pa. O, di ba? O, di ba? Ganyan lang kasimple. And since ako po ay walang asawa, single, ang advantage niyan, ako ang unang kakain niyan. And then here, we have the strawberry flavor. O, pwede ka na maglagay ng mga whole strawberries dyan. Chef, masyado po mahal ang strawberry. Don't worry, mamahalin ka din naman yan ng bonggang-bongga. O, diba, look? And I want to show you the inside, diba? Ito yung ano, parang tayo to eh. Maganda yung panglabas. Pero, gano'n no, baka nagtataas na sila ng kilay ngayon. Pero, dapat, mas maganda itong sunod kong sasabihin, mas maganda ang nasa loob. Ano yung sayo? O, mamimili ako ngayon. Pasensya na, nakapambahay ako. Mamimili po ako ng ingredients dahil may kulang lang akong 1 or 2 ingredients. I'm going to cook Korean street foods. So let's go here to my favorite Korean store here in Santa Rosa dahil ito ang pinakamalapit sa amin and very complete. O, di ba? You complete me. Let's go! And ito, buy one take one. Buy one take one. O, di ba? Buy one take one kasi maganda lagi yung make a partner. Let's get that. Ang bilens is pasol, alam mo. Parang true love. Dadalhin ka muna kung saan-saang maling lugar bago mo marating. Oh my God. Kung saan-saan po kami nakarating. Diba? Ngayon naman ang kinakalokohan ko, hanging plants. Because you keep me hanging. Diba? Ito gusto ko siyang bilhin, 1,000 pesos. May pupwestuhan siya eh. Ganun yon, alam mo yon. Yung isang tingin mo lang, alam mo nang may pwesto siya sa buhay mo.
Ano pa bang tinda? Oh, may tinda silang pasensya. Bibili kaya ako ng isang sakong pasensya. Sayang, dapat pala nung panahon namin ni ex, bumili na ako ng isang sakong pasensya ngayon. Magkano po yan?